Hi guys! Good morning! So, today, gagawa tayo ng Low Carb Dalgona Chocolate Muffins. So, sobrang trending ngayon ang Dalgona. So, kaya ako naisipan na gumawa ng Dalgona Chocolate Muffins. So, ang kailangan natin ay coconut flour, unsweetened cocoa powder, eggs, coconut oil, baking powder, baking soda, vanilla, salt, all-purpose cream. So, kung mayroon po kayong almond milk, pwede nyo siyang palitan ng almond milk. Pero wala akong almond milk and hindi din siya available dito sa lugar namin. So, ang gagamitin ko ay all-purpose cream. And then, for our sugar, ang gagamitin ko po ay Equal Classic. Kasi naubusan na dito sa lugar namin ng Equal Gold. So, ito muna ang gagamitin ko. Ito-try ko siya kung anong magiging lasa nito. Ayan, mag-start na tayo. But before we get started, guys, I would like to say thank you to all the subscribers and shout out to Dams Me Bohol. Thank you so much, Dams. And so, thank you, guys. Alam nyo na kung sino kayo. Hindi ko kayo maisa-isa kasi marami kayo. Para sa akin, marami na po kayo. And then, thank you po sa inyo. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po to my channel. So, ayan, mag-start na tayo. So, i-transfer ko siya dito, guys. So, by the way, guys, ito yung gagamitin ko kasi ito yung magkakasya dun sa pot na gagamitin kong pagbe-bake ng muffins. So, now, ibabrush natin siya ng oil konti para hindi siya dumikit. Tapos, lagay na natin ang ating cake batter. So, ito na po siya, guys. Yan. So, i-cool down lang natin siya completely. While waiting na ma-cool down siya, gagawa tayo ng Dalgona Frosting niya. So, now, guys, kailangan natin sa frosting ay all-purpose cream. Ito yung sobra kanina na 1/2 cup. At kailangan din natin ng coffee. So, 4 sticks ang gagamitin ko na coffee. Kailangan din natin ng equal na sugar. So, Equal Classic. Again, Equal Classic ang gamit ko kasi naubusan ng Equal Gold. So, try muna natin ng 5 sticks. Tapos, tikman na lang natin mamaya kung ano ang magiging lasa niya. Tapos, i-beat natin siya hanggang mag-frothy.
So, titikman ko siya kung tama lang ba yung tamis niya. Kailangan din siyang dagdagan ng sugar. So, kailangan ko magdagdag ng 3. So, iba yung texture nitong classic na equal, guys. Para siyang powder. While yung equal gold is parang sugar lang yung texture niya. Bali, granules yung equal gold. So, ibit natin to hanggang mag-pwde. So, ayan guys, i-transfer ko lang siya dito sa piping bag. So, now guys, bubutasan ko siya. Gagamitan ko siya nitong piping tip. Guys, mag-start na tayong mag-frosting. Lalagay ko lang siya dito. So, ayan. Ang ganda niya. So, pwede nyo siyang i-chilled, guys, bago ninyo i-ano. Kasi itong cream, yung all-purpose cream, ang tawag dito, magme-melt kasi ito mamaya magme-melt siya. So, pwede nyo itong i-chilled muna bago ninyo kainin. So, ganyan. So, soft po siya. So, tingnan nyo yung cupcakes or yung muffins. Soft siya, diba? So, magti-taste test po tayo. Iti-taste test natin siya kung anong lasa niya. So, bali sa mixture na ito, nakagawa ako ng 11 muffins or 11 cupcakes. So, kinain ko na yung isa kanina. Kasi, yun, kinain ko na siya. Masarap siya Maganda po ito sa nagki-keto diet or low carb diet and diabetic friendly din tong pagkain na ito. So, kahit diabetic kayo, pwede kayong kumain ng mga sweets or yung mga ganitong mga pagkain. So, yan. I-try natin ito na lang. Kasi maliit. Magti-taste test na tayo. So, soft push yung ano niya, no? So, yan. Tingnan nyo. Masarap siya, guys. Masarap siya. Sa frosting, yung itong Dalgona Frosting na ginawa ko, pwede nyong i-adjust ang coffee na, di ba, 4 sticks yung ginamit ko. Yung i-adjust ng 3 sticks. Kung ayaw nyo ng strong na coffee taste. So, gusto ko kasi strong coffee taste, kaya ko ginawa siyang 4 sticks. So, okay siya, guys. Masarap. Maganda, masarap. Ayan. So, again, hindi nalalasa ang coconut flour. Dahil ang ginamit kong coconut flour dito ay yung homemade ko na coconut flour. Ako ang gumawa ng coconut flour ko. So, hindi nalalasahan yung coconut flour like yung parang nasusuya ka or nauumay. Walang ganong lasa. So, cake lang siya. So, cupcake lang talaga siya. Cake lang. Ang lasa niya. So, yun lang ang masasabi ko, guys. Masarap po siya, guys. Maganda po ito sa mga diabetic, nagki-keto, or naglo-low carb. Pwede po sa inyo ito. So, lagi ko pong sinasabi ito sa channel ko. Mayroon po kong dalawa pong klase ang ginagawa ko, low carb at saka high carb. So, sa low carb, may naka-indicate or sa title or thumbnail na low carb, ang nakapangalan na low carb. Sa hindi naman po low carb, wala akong nilagay na low carb. So, yun lang po ang tingnan nyo. So, i-try ninyo ito, guys, sa inyo. Kung naglo-low carb kayo or
nagki-keto or if ever diabetic kayo, pwede ito sa inyo. So, ayan guys. So, let me grab this opportunity to give you a quick review between this Equal Classic and Equal Gold. So, itong Equal Gold na ito guys is maganda po talaga siya sa bread and pastries. So, ito talaga ang ginagamit ko since nung naggumawa ako ng mga low carb na bread or cake, ganon. Yung mga ginagawa ko, binibake kong low carb. So, ito yung talagang ginagamit ko. And then, so since ubos na talaga siya, wala na itong laman. Ang laman lang nito ay itong Knox gelatin lang. So, nilagay ko lang siya dyan. And then, dito kasi sa lugar kung saan ako ngayon, naubos na yung ganito. Wala silang stocks ng Equal Gold. Kaya, napilitan akong bumili ng Equal Classic. So, first time kong gamitin itong Equal Classic ngayon. So, ito, ang isang box ay naglalaman ng 100 sticks. And this is for only 250 pesos. And this one naman, so Equal Gold is on it only has 50 sticks for, I think, 180 plus. So, mas mura ito siya kasi 100 sticks siya for 250. And then, sa taste naman guys, mas gusto ko si Equal Gold kasi taste like sugar lang siya. At saka yung texture niya, like sugar din na granules siya. Tsaka, whereas dito naman, dito sa Equal Classic, powder po siya. Powder siya na, powder siya guys, hindi siya granules. And then, ang taste niya is, may aftertaste siya pag ginamit mo siya for baking. So, ito yung nandito ngayon. So, may aftertaste siya. Pero, okay lang kasi yun nga, wala akong choice kasi wala nang ganitong Equal Gold. So, wala akong choice kaya bumili ako ng Equal Classic. Pero okay na rin siya. Hindi naman siya ganun kano. Kasi guys, itong is good for drinks lang. For drinks lang siya. Pang coffee, juices, ganon. Pero ito naman siya is all around purposes siya. Pwede siyang coffee, juices, and bread and pastries making. So, ganon. Kaya mas gusto ko to siya. Hopefully, magkaroon na sila ng stock nito dito kasi yun nga, para makabili naman ako. And then, yun lang for now. And then, thank you for watching guys. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, so please subscribe. So, guys, itong video na ito ay hindi po ito sponsored ha by Equal Gold or Equal Classic. Nagbigay lang ako ng yung opinion ko ay opinion ko lamang po. Binabase ko lang po sa sarili kong experience at sarili ko pong obserbasyon. And then, ito kasi guys, marami akong naririnig na ang Equal daw ay may aftertaste. So, siguro ito yun. Ito siya. Kasi hindi talaga siya for baking. For coffee lang talaga siya, juices. And so, yun lang for now guys. Nagbibigay lang ako ng quick reviews dito sa dalawang itong klase na Equal Gold. Mas gusto ko po itong yellow na Equal Gold. So, thank you guys for watching and please don't forget to subscribe for more videos and recipes po. So, thank you guys. Ingat po kayo. God bless po.